Yun, pwede tayong mangutang sa mga gano'n na mali. Yes. Okay? At kung pwede rin natin na pilitin ang ating sarili na iwasan natin yung getting out of debt and avalanche and snowball. Kasi yun ay tatlo in different person o different creditor. So dito, sa consolidation, make it sure na siguro malaki man ang utang natin, at least iisa siyang tao, at the same time maliit yung interest niya. At syempre, para mas maganda, para matarget talaga natin yung goal or dreams, we consolidate our family members. Kung kailangan ba natin pumunta dyan sa pangungutang sa mga lending, no? So yun ang dapat talaga natin iwasan. So yan yung pagkakaiba ng tatlong klase kung paano tayo mag-out sa ating pagkakautang. Dahil as long as hindi talaga natin ito ginagawa, hindi talaga natin matarget yung ating gustong mangyari. No? So, isang reminder talaga na bago natin ma-achieve ang saving, let's say, ayaw mo muna yung goal. Gusto mo lang muna just save to get a goal. So, syempre, bayaran muna ang mga utang na yan and then bago pa tayo makakapag-save. So, ganun talaga. Pero, may kanya-kanyang style tayo kasi kung paano tayo mag-save. Pero, it doesn't matter na kung kaya nyo ma-organize na ganyan ang pagpapipati ng pera. But, kailangan talaga natin mag-save. Okay, para sa ating migration. Para sa ating retirement kasi hihina pa rin tayo, no? Tapos, yun nga, iwasan rin mga once mag-needs na tayo sa panahon ngayon. Lalo na ngayon sa panahon ngayon. Mataas ang bilihin sa Pilipinas. And then, yun nga, kailangan natin i-educate ang ating family members na hindi lang talaga nakaasa sa ating remittance. Turuan natin sila. Let's say, example, kung sino man sa inyo, baka mayaya pa kayo sa mga anak nyo sa Pilipinas. At now, malalaki na sila, turuan nyo silang gumawa kung ano ang gagawin nila doon. Para at least, wala ka nang pasahod doon sa yaya mo. Nakasave, di ba? So, yun yung mga isa sa mga narilis natin sa ating sa mga remittance. So, may mga katanungan ba tayo dito sa ating, nasa under borrowing kasi siya. Kaya yun yung ating binigyan ulit ng pansin sa mga oras na ito. Tsaka investment naman, basta think wisely. Okay? Sa investment. Na wag sana kayong ma-scam, number 1. Okay? Huwag kayong basta-basta haranahin ay mabilis kayong napasagot ng harana. Okay? So, para maiwasan, kasi talaga na-experience ko yan, talagang very careful din talaga ngayon. Kasi hindi biro kumita ng pera. Pero that time kasi okay pa ako sa pera na, kaya siguro go lang ako. But now, ang hirap. Ang hirap. Yung investing, careful lang talaga. So, may katanungan ba tayo? Ano bang pwedeng gusto nyong malaman sa ating financial planning in Module 3? Medyo hindi ba malinaw? Okay? Salamat na marami. Sana we start to save our money and target our goal. Thank you so much. Thank you very much, Belle. So, wala tayong katanungan kay Maribel? Wala po. Malinaw? So, malinaw na kung ano yung uunahin natin. Ano ba yung uunahin natin? Yung wants or yung needs? Okay. Sana nga, no? Sana nga talagang mauna natin yung ating mga needs. Nang sa ganon, ma-achieve natin. Ma-achieve natin yung ating goal na makaahon sa mga utang at makapag-save ng mas maaga. Pero di ba nga, sabi is pagdating ng sahod, ano yung gagawin natin pagdating ng sahod? Padala lahat. Resibo na lang ang matira. So, di ba, savings, expenses, ano yung pangatlo? Income, savings, expenses. Income, savings, then expenses. So, dapat
Pagdating ng sahod, uy, ito, dapat i-save ko muna ito. Hindi yung pagdating ng sahod, uy, magkano ipapadala ko? 1,680 ang sahod. Naku, 1,500 ipadala ko sa Pilipinas. Wala na si savings. Kasi yung 180 wala, kulang sa allowance. Diba? So, dapat magiging wise na tayo. Okay, hindi ko na patatagalin. Tatawagin ko na si Dr. Linda Lumayag para sa continuation ng kanyang topic noong nakaraan. Na, no, hindi yan. Okay, take the floor. Thank you. Magandang umaga. Selamat pagi. Good morning. Morning. I'm happy to be here once again, and I hope our full attention is on the training today. Yeah? So, kanina sinabi ni Bel yung parang ni-wrap up lang niya yung session last Sunday. And I like the idea that yung kukuha natin dito, the lessons we learn from this training must be shared with or shared to our fellow migrants. Hindi lang sa atin, no? Dapat i-share siya. Parang i-cascade yung mga information, yung knowledge na nakuha natin na yung sa 2 linggo to our co-migrant workers. And another point is that since this is all about financial literacy, yung negosyo na minention ni Bel, na parang nakikita natin yung negosyo, we borrow money para sa ating negosyo, pero yung negosyo parang idea lang siya ba, parang hindi natin talaga alam kung paano siya i-carry out. I give you a very specific example. We borrow money thinking that that money will be spent for, let's say, piggery or poultry. Pero actually hindi yung pera na yon, nag-loan kayo o yung pamilya nyo, hindi sa pag-put up ng piggery or poultry kasi walang kakayahan, walang expertise. And instead, that money that is from the bank, for instance, or from lending agency, nagamit sa what do you call, Thanksgiving or kasal, or instead na redirect yung pera na yon. At saka yung activity na ginawa, hindi siya income generating. So marami sa atin, kasi cultural ang celebration sa atin. Kahit kailan, every time magsiselebrate tayo, buy food, buy lechon, blah blah blah. Pero yung pera na pambili nun, actually nilong nyo. Pero kain yun, walang income yun, di ba? So we really have to rethink yung ating kultura at sa ating practices, no? We really have to rethink na kailangan ba talagang mag-lechon kung walang pambili ng lechon? Or mag-loan lang para pambili ng lechon? And things like that. And hindi lang yan, yung issue na yan, hindi lang sagana ng Pilipinas. What I mean is, hindi lang ang mga Pilipino na experience na ganyan. Dito din sa Malaysia, no? Yung mga, the poor people, they borrow money, pero para sa kanilang tandoori or celebration. Pakasal, marami silang mga activities. Ganun din ang na-experience na ang observation ko in looking at these issues as well dito sa country na ito. And yung increased income, you have 1680, ipapadala lahat, hindi yun ang idea na yun. You have to rethink as well. You have to relook at priorities. Ano ba talaga? Nakita niyo kung ano yung needs ng pamilya ninyo. So huwag niyo masyadong parang i-inflate or para bang simply because nasa labas ka na ng bansa, kahit ano-ano na lang ang kanilang mga request o mga demand, go ka rin lang. So, again, to reiterate what Lizelle has mentioned,
is income 1680. Huwag niyong isali yung loan or yung uutangin niyo doon sa 1680. Income fix yan. 1680 minus a savings. How many percent ba ang savings niyo? Is it going to be 50% of 1680? Savings yan talaga. Forced savings. And then, ang 50%, yun na ang expenses. So you work on that. Naintindihan niyo? You work on that. And hindi natin sasabihin na dapat 50%. Depende na sa need ng pamilya niyo. Ha? Depende na sa need ng pamilya. But save something for yourself. Kasi just like what I have mentioned last time, na we are not here in Malaysia or in Dubai, in Hong Kong forever. Please. Kasi once we reach 50 or 55, hindi kayo basta-basta mag-change ng employer. And sangkatutak na requirements para to ensure that you are still capable to work here in Malaysia. No? So be very, very careful on that. So ang gagawin ko na yung for the next hour or so, dalawang module ito na ilalang ko together. But I have done with identifying what were the problems we have as migrant workers. And then, na-identify natin, lahat, nakikita natin na at the end of the day, iisa lang ang migrant worker na nagtatrabaho, and then lahat sila ng pamilya natin, mga tawag nito, relatives and friends, even, are banking on us or relying on us for assistance. So, ano ngayon? But itong request or demand for assistance, iba-iba ang anyo or level ng demand. Depende sa sino yung nagdi-demand sa inyo. Ang asawa mo ba? Anak ba? Auntie ba? Kapatid? Yung asawa, So, may sinasabing ang migration, we are part of this, I for one is part of this migration process, is gendered. When you say gendered, meaning iba ang experiences ng mga babaeng migrante. Naintindihan nyo? Yes. Iba din ang experiences ng mga lalaking migrante. Now, for 15 or 20 minutes, we just reflect on ano ba ang kaibahan ng ating experiences as women migrants, no? But before going into that, titignan natin kung ano yung objectives talaga. Understand the difference in the migration experience between men and women, and appreciate the need for gender equality and need for shared responsibility among migrants. Kasi iba-iba ang experiences ng babae at sa lalaking migrante. Therefore, and most of the time, itong experience na ito parang tawag ito, napupull siya, the negative experiences are pulled towards the women experience na medyo negative. So what we are going to do is to relook or shift that understanding that para hindi masyadong negative ang experiences ng mga migrante, kababayang migrante, dapat titingnan natin kung ano yung sa kabila. The men migrants and their responsibility towards the family, towards the community. Naintindihan nyo? So, titingnan natin na at the end of the day, hindi lang mga babaeng manggagawa ang may responsibilidad to look after our family. Ang mga lalaki din, dapat titingnan yan. Pero sa ganang atin, at the moment, hindi pa natin masyadong maintindihan, bakit meron bang iba-iba ba ang experiences? Parang wala naman. Okay? So we looked at basically itong practice natin sa Pilipinas. Yes, ano ba? Okay. So we looked at, ano yung mga experiences ng mga lalaki? Maybe, o mga babae. Meron bang offhand, just think of ano ang
kaibahan ng experiences ng mga babae o lalaki? Just offhand, I mean, just think aloud. Kung ano yun. Yun. Dok, minsan mas malakas yung loob ng babae kaysa dun sa lalaki. Like, parang po sa akin, survey sa akin po, mas ano yung guts ko kaysa sa asawa ko. Parang stick na siya kung ano ano yung ginagawa niya sa Pilipinas. Pero ako nag-i-explore pa po. Parang ganun yung So yung parang, yung push to go out and work somewhere. Mas malakas Okay? yung loob ko, parang kung ganun kaysa sa asawa ko. Yung spouse mo, wala ka siyang experience lumabas? Wala po. Okay, that's good. Yeah. Yung parang push to go out and find work sa pamilya. Bakit kaya? Hindi ko rin po, sorry po hindi ako nagiging judgmental sa pamilya ko, pero sa nakikita ko po, ganun sila lahat. Hindi ko sinasabing wala silang pangarap. Sino yung sila? Buong pamilya niya po, sorry. Hindi ko naman tinatawag sa asawa ko, pero base lang po kasi, for example, kami magkakapatid ko, 5 kami. Yung mga kapatid ko may maayos sa trabaho, isa nasa bangko, pero hindi ko sila nag-stop doon. Parang maganda na yung trabaho ng kapatid kong isa, maganda yung sahod niya, nasa bangko siya, pero naghahanap pa po siya ng other resources outside dun sa trabaho niya. Eh ako naman po, as a domestic worker, nasa Pilipinas ako noon, parang hindi ako naging content kung sabi ko, ano nangyayari sa akin pag nandito ako need to go out. Alright, thank you very much. Any other idea? Yes, Julie. As per women are much more to take risks because of the drive that they get from the family rather than po sa lalaki, for which as long sometimes their thinking is nakakapag-provide naman ako, nakakain naman yung family ko. ko. So, okay. Parang ganun. Yeah. Okay. Do note, thank you, Julie, for that very good impression. Do note na karamihan sa ating mga migrants, I forgot to mention this, globally, sa buong mundo, more than 50% are women migrants. Yes. Remember that. At bakit babae? So, you think through that. You know, bakit kaya yung responsibilidad to bring up a family, education, food, to provide the needs of the family, really rely on your shoulders. And why is that? And lalo-lalo na sa Pilipinas. Kasi, kung titignan mo ang Bangladesh, ang Nepal, nakikita niyo ba ang mga babae na lumalabas ng bus? O marami sa kanila kaysa sa lalaki? Hindi. Okay? So, marami sa kanila mga lalaki ang lumalabas. Hindi yung mga babae. So, what does culture have anything to do with this? What does religion have anything to do with this? Again, have to think through that. Me. Para sa akin, mas maraming lumalabas na babae sa atin kumpara sa ibang mga nationality kasi sa atin, ang high standard ng qualification sa mga lalaki. Kahit nga sa mga babae, medyo easy lang yung yung requirements. Samantala sa mga lalaki, kailangan nila is meron talaga educational attainment. However, sa ibang lahi, kahit hindi marunong magbasa, pwede silang lumabas. So, meron tayong standardization sa Philippines kung mag-apply ang mga lalaki. So, kung hindi naman sila marunong mag-English, so natatakot sila. Like my brother, gustong lumabas, tapos natakot siya kasi hindi siya marunong mag-English. So, sabi ko, yes or no ka lang. Kasi ganun din naman sa ibang lahi, yes or no lang din sila. So, natatakot siya kasi hindi siya marunong mag-communicate. So, sa ibang lahi kasi, diba? Okay lang sa kanila, walang educational Doon sa sinabi ko kanina. Sorry. Gagamitin ko lang yung mic para malakas tayo. 2 minutes. Hindi ko lang sigurado kung tama mo ako. Parang doon na mapasok yung dahil na kultura ko yung pinag-uusapan, patriarchy. Tama po ba ako? Kasi sa ibang, even sa Philippines dahil naman po nung mga panahon noon, pag lalaki, dapat nagtatrabaho. Pag babae, nasa bahay ka lang. Kasi po, nabasa ko one time sa, I think it's sa Google po, sa news,
May mga kultura noon na hindi mo kailangan magtapos ng mag-aaral kasi babae ka. Dapat yung lalaki lang kasi siya yung magtatrabaho. Dapat bahay ka na, alaga ka lang ito. So, based mo sa tanong nyo kanina, dahil kultura nga ako, palagay ko yun po yung nagiging pinagbabasihan ng ibang country. Luckily, ang Philippines po is hindi na tayo nag-base ngayon sa gender. Pag kaya ng lalaki, kaya ng babae. Yun po. Yes, Julie, any response to that or other comments? Yes, same as po. Yeah, same as because, you know, with the culture that we have in the Philippines po, women are not restricted on doing what they want, especially with the Catholic, you know, with our, what do you call that, religion, with our religion. Others, with the religion that we have and the culture that we have, that's why women are more driven to go out of the country to work, rather than women from other countries, because their religion and culture restrict them to do whatever they want. Kaya parang mas empowered yung mga babae from the Philippines, or the Catholic women are more empowered because their culture and their religion doesn't restrict them to work abroad and to broaden the things that they want and to progress more. Very good. Beautifully said by Julie. You know, that, and the two others, that in one way or the other, religion and our culture really play an important role in here. But I just would like to remind all of us that even sa Pilipinas na sinasabi natin empowered tayo, or you know, Filipino women are strong and very resilient, but actually, just the other day, just in confidence within the four walls of the hall, we just received a distress call of Filipino women who were trafficked to Sarawak. Trafficked, that means they came here as sex workers, but they didn't know that they will work as sex workers. They were promised of a decent job as domestic workers, as workers in the restaurant. But at the end of the day, naging naano sila, nilagay sila sa isang lugar, hinaan sila, at saka lalabas lang sila kung magtrabaho sa gabi. From 7 o'clock until 3 o'clock in the morning. Until 3 or 4 o'clock in the morning. So we receive that this is called. And these are our women. And we claim that our women are strong and empowered. But why did they experience that? No? Why did they experience it? Something is fundamentally wrong in the system. Nakita niyo yung disconnect? Nakita niyo yung discrepancy or inconsistency ng ating belief at saka yung practice? Yes. Diba? So, huwag natin sasabihin na simply because we women are so powerful or empowered and so on, and we just stop there. We really have to understand the way we think, and also the practices that are going on in our society. Kasi nakikita nila na empowered tayo, kahit na lang anong i-demand ng pamilya, powerful si Manay, no? May kakayahan si Manay na mangutang. Kaya, sige na lang. We are not looking at that aspect na pwede tayo be abuso because we are empowered. Not allow yourselves to be abused because we claim that we are empowered and resilient women. So, sa madaling salita, iba ang experience ng ating mga kababaihan. Parang yung burden of responsibility lies on our shoulder. Men, yes, they do have, but sabi ng kagaya ng sinabi ni Donna kanina, that the patriarchal practices that earlier, even until now, we think that men are the breadwinner in the family. Diba? Yes. Diba? Ano ba yung breadwinner? Nandiyan pa ba yun na yun na understanding the breadwinner? Lalo po.
Yung noon, yung kapanahon na yun, breadwinner, pag may mag-survey dyan, pupunta sa atin, no? Sa bahay-bahay, ikaw na lang, yung husband ang dapat, yan doon. Kasi siya ang head of the family, breadwinner siya. Lahat ng ibibigay na information doon sa nag-survey, nanggagaling sa husband, sa lalaki. Ang sabi mo, uy, Manoy, hindi ganyan, uy. Iba yung experience natin, but how men think of the family is different from how we women think of the family. Okay, so yung control, medyo nalulusin na yung control na yun, na hindi na yung men lang ang breadwinner. In fact, women have become breadwinners. May sinasabing house husband, ba? Yung sinasabi ng house husband, yung instead, ang babae ang lumalabas ng economic responsibility. Okay, here, dyan na lang sa table siguro, no? Real quickly, or because we are running short of time. In this activity, actually, we would like all of us to think through itong typical activities ng family and who actually does it. Maybe as a form of reflection, titingnan niyo yung kahit na dito sa board, if you did you bring all your module, the kids? Okay. So, taking care of children, who usually does that? We say, masyado itong general. Kasi yung taking care of the children, ano ba? Pagpapaligo, pagpapakain, di ba? Iba-iba yun? But in general, who actually does this? Is it the father, the mother, female family member, or male family member, or others? Taking care of the children. Okay. Sino? Mother. Okay, mother. Buying food. Mother. Father? Mother. Mother. Buying food, ano yun? Mamalingke. Sister. Mother. Okay. So, both. Washing of clothes. Mother. Cooking. Mother. Cleaning the house. Mother. House repair. Hindi ako marunong magkagaganon sa mga electricity, pag mga manual, babasahin yung manual. Naku, hindi talaga pwede. Basahin mo na ako ng libro, huwag lang yung manual na doon. I'm very poor at that. Goal setting. Mother. Both. Goal setting. Depende. So, meron na sabi na papa lang or yung father lang, yung mother lang, meron na sabi both, meron din sabi depende. So, across the board, yung goal setting, sino talaga? In general? Both. Both? Yeah, both. Okay. Decision making. Iba-iba na itong decision making. Decision making sa let's say, edukasyon. Honey, i-ano na natin yung ating anak doon sa private school. Kasi punta ka lang naman ng Malaysia, di ba? So, mayroon ka ng malaki na yung pera mo doon. So, i-ano natin sa private school, honey. Mama mia! Yan. Yung private school, every month yung bayad, di ba? At saka, dapat yung damit ng anak mo, ganyan-ganyan. Yeah. Earning income. Sino yun? Babae, lalaki? Both? Hindi lang pala isa lang, no? Managing remittance. Both. So, kasi kayo na nito, tayo na nito, ang nagpamanage ngayon, di ba? Pagbabudget, this one is a typical family situation, ha? Pagbabudget, sino? Both? So that means, nasa table kayo, ito lang yung pera natin, dapat hindi na tayo pumunta ng McDonald's, sa isang taon, dalawang beses lang, hindi everyday, every weekend. Borrowing? Mother. Okay. Paying off debt?
Very good. May sisave ba? Engaging in business. Dapat pag-usapan. No, this is the typical family. Imagine mo sa Pilipinas ba? Hindi lang siguro sa inyo. Typical na sitwasyon sa Pilipinas. Okay. So, nakikita ko iba-iba ang impresyon natin kung sino yung magtatrabaho or who does it. But, I think you agree with me that kalimitan dito ay sa nanay. Okay? Sa babae. In fact, pag may ang responsibilidad daw, transfer kung wala si nanay doon sa nanay ay yung panganay na babae. Kawawa naman. Pag mag-asawa na si babae, si panganay, pupunta na siya doon sa kabila, siya naman ang naging nanay doon, di ba? At saka yung anak niya na babae na naman ang so, nakikita niyo yung linya. Linya ng responsibilidad ay parang napaka-unfair ata, parang sa babae na lang. Okay lang kung pera lagi ang pinag-uusapan. Marami tayong pera, hindi eh. Trabaho din eh. At saka problema. Yun ang mahirap. Next step. Okay. Do note here, when the father is the migrant worker, imagine yung asawa nyo o yung tatay nyo wala sa pamilya. Ha? At saka, nasa labas ng bansa. Sino ngayon ang gumagawa nito? Nanay lahat. O kung wala si nanay, Eldest. panganay na babae. Kung wala si panganay na babae, maghahanap ng isang panganay na babae sa kapila. Hindi. Si auntie or si lola. Yes. Di ba? Yes. Yan. Si auntie or si lola. So, papahailin pa din. Okay. When the... Now, this is very interesting. When the mother is the migrant worker, I want to hear voices here. Kasi wala tayo doon. Now, taking care of children? Sister. Okay, yes, Miss Beautiful. Your husband? Yes. What does he do? When you say taking care of the children? All, ma'am. Cooking food, send them to school. Yeah, everything. Wow, saludo ako dyan. Yes, mabait po sa Wow, beautiful. Beautiful. Thank you. Sana all. Yan, like that. Sana all. Sana all. Okay, sino naman ang yung experience niya is so beautiful, right? Yes. Pero meron pa sa atin dito na iba ang nangyayari sa bahay. Yes. Ako po ang nagkalala sa mga anak ko. Yung panganay ko, siya po ang nagbabantay sa mga kapatid. Ilang taon yung panganay mo? Now po, 21 na. Okay. Mga sumunod, nung iniwan ko sila maliit, so siya yung nag-take. Parang siya yung nanay na. Ilang taon ka na nasa labas na bansa? 9 years na po. 9 years. So, yung panganay mo, babae lalaki? Babae ko. Okay. Nag-aaral siya? Now po, may anak na rin po. 21 years old. 20 po. So, ngayon may anak na siya. Sino ngayon ang Siya pa nagkahanay rin mo? po. Siya pa rin po yung tumitingin sa mga anak kong tatlo. Youngest, 40 na po siya ngayon. 14? 14 babae po. Oh, sorry to ask a very private question. But, yung husband mo sa? Nasa kabilang Nag-migrate sa ibang bahay. Nakali na po eh. So, wala na siyang responsibility sa akin. parang ako po lahat eh. Pero yung anak ko po talaga yung lahat na babae.
tulong, lahat po. Parang siya na po yung nanay. Nanay, tatay na po siya. Thank you, thank you. I think we can also say sana all. Sana all in the sense that we bring up responsible children. Diba? Kasi at the end of the day, pamilya pa rin nila. Happy siya. Meron pa ba dito na akit? Yeah, kamay. Sa akin ma'am, different. So, I'm single, so I will example my sister. So my sister is in Hong Kong now, ma'am. So she has a son na 10 years old. So separate na sila already ng kanilang asawa. Ang nag-aalaga na yon, yung pamangkin ko is my mother. Then sa pag-intindi, paglaba, lahat as in talaga yung nanay ko. Then, yung pamangkin ko, may time na pag wala yung nanay ko sa bahay, talagang maiyak siya, ma'am. Kasi super close po sila yung aking pamangkin. Yung kapatid ko, kahit umalis yun, hindi siya ganun maiyak. Pero pag yung nanay ko, ang wala sa bahay, talagang maiyak siya. Nasaan si lola ko, yung ganun, ma'am. So, ang nag-aalaga sa kanya lahat now is yung nanay ko and my youngest brother. Oh, thank you, Romary. Iba din yung situation dito, diba? Na yung grandmother is the one taking good care of the children, and in this sense, yung emotional attachment ng kanyang lola at saka yung bata, yung bonding mas stronger sa nanay. Mas stronger sa nanay. Isa ito sa mga realities na dapat natin din titingnan, at saka huwag tayo masyadong very emotional din, no? Kasi minsan sasabihin natin, kasi wala ako, ganyan-ganyan, nag-guarantee tayo na medyo malayo tayo sa ating mga mahal sa buhay, to the extent na naging naglulupay-pay ka na, naglulupasay ka na lang dyan sa sadness, sa loneliness. Don't do that. Maybe siguro ilang oras o isang araw, but get out of that system and push back this loneliness and this sadness and so on. We will do that the next module. So, itong mga activities or mga tasks will be, kung wala yung mother, is either yung grandmother or yung sister or yung anak na babae. Now, I would like to ask, nasaan yung husband other than pumunta sa ibang bahay? I mean, merong ibang pamilya. I want to hear other voices na. Anong ginagawa ng spouse o yung father sa bahay? Kung nandyan pa yung Sa base ko sa experience ko, mula nung nag-abroad ako dito, yung asawa ko is dati na siyang may sakit. So, after 2 years na nandito ako sa abroad, kasi siyang mag-alaga sa mga anak ko habang kahit may sakit siya. We live in one house, so siya rin, my family house. And then when she's gone, my children are back to my parents. So yung mga mother ko ang nag-alaga. Since then, until sa lumaki sila, and then nagkapamilya sila. So they grown up na naging independent. So ang mga anak ko naging equal sa pamilya. So babae at saka lalaki, they are equal na ngayon. So siguro wala. Kasi equal, what do you mean by that? Di pa rin, nag-uusap sila ng mga plano nila. So, sa pag-a-advise ko, this experience ko dito sa abroad kasi nagtagal na ako, no? So, marami akong na-experience sa mga OFW natin. I mean, what I mean, naririnig. So, from them, I learned na ganito. So, I explain it to my children. So, ngayon, sa pamamaraan nila sa kanilang buhay, dapat mag-usap sila, maging equal sila sa lahat ng mga desisyon nila para maging maayos ang kuwan ng pamilya nila. Hindi sila na nagagaya sa mga broken. But hindi 100% na masasabi ko rin dahil hindi natin hawak yung isipan nila, no? So, but for me, na yun na lang sana ang
sinasuggest ko sa tinadasal ko na lang na maging maayos lang sila. Para hindi na sila malayo sa mga anak nila na gaya ko na layo ako sa kanila since they are young until they get married. Nandito pa rin ako sa abroad until now. So, based sa mga naging experience ko na yung mga anak natin talaga, alam ko masakit. Kasi ako rin nung may time na yung anak ko, yung bunso sinasabi niya, you only have one favorite son. Pero hindi equal sila palagi ko. So, hindi ko rin masasabi palang equal dahil siyempre mas pinapaboran ko pa rin yung panganay dahil mas matured yung isip niya. No? Sa awan naman ng Diyos, okay naman sila ngayon. So, yun na. Equality naman sa lalaki, sa bakit yung lalaki, bakit ang ibig nyo sabihin kanina, no? Nasaan si tatay. Minsan nga, kung nag-abroad si tatay, so si nanay ang nasa bahay. Kung nag-abroad naman si nanay, si tatay ngayon ang nasa bahay. Pero, based na rin sa mga mentality natin yun. Hindi natin hinahawakan yung pag-iisip nila. Minsan, may mga matindi pa rin tayong mga asawa, di ba? So, minsan, yun nga sabi niyo ng nakakapit pa. So, sa akin naman, ang masasabi is communication. Communication ang dapat talaga sa ating pamilya para hindi tayo magkawatak-watak. So yun lang ang masasabi ko. Thank you. Thanks, Carlo. Okay. I want you to summarize what Winona has said. Can you summarize mga main points na sinunod? Tanong ko lang tayo, yung asawa mo sa bahay pa rin? Bahay niyo pa rin? Kasi after 2 years na nandito ako sa abroad, namatay na siya. So, i-generalize ko na lang na parang nangapit bahay na rin siya. Unang namatay na nga rin. So, ibig sabihin, sumakabilang buhay, hindi sumakabilang bahay. So, kung baga, parang pareho lang din sa iba, generalize ko na lang din na yung tatay hindi na rin exist. Buhay man o hindi, parang katulad na rin kay ate yung sitwasyon. Sa part ko naman, ganun din kasi nangyari. So, ngayon yung dalawang anak ko sa bahay, dalawa lang talaga sila. Walang tatay, wala na rin lola, wala mga tita. So, kumbaga parang experience natin dito, pareho lang naman eh. Wala na ako masyadong kasi hindi ako nakinig sa kanya. Sorry. Yeah, okay. Thanks, you. Yeah. Yung ko lang, emphasize ko lang yung sinabi ni sister, yung shared shared responsibility ng mga anak sa pamilya. That's the main point dito actually sa activity na ito. Right? Yeah. Kasi kung titingnan natin, yung mga offhand sharing ninyo na kalimitan ng mga practices sa bahay, like taking good care of the children when you are away, falls on the burden the shoulder of women. Nanay, kapatid na babae, si auntie, or si lola. Then, ano ba dapat ang gagawin? In order, bakit ba natin i-reflect ito? Kasi nakikita natin na ang tawag nito, ang responsibility is too heavy. Di ba? Imagine mo naman, lahat sa iyo na lang i-refer. Kahit nga may sakit yung bata or medyo may ubulang tawag or text or inubos si bunso, blah blah blah. Ayun, malayo. Anong feeling niyo? Naiirita ka? Ako na-stress ako. Nai-stress tayo, naiirita. Ano pa? Ang focus ko, nadadamay yung naapektuhan yung trabaho. Yeah, naapektuhan yung trabaho. Sa akin doon, pag nagsabi wala kaming ulam, magugutom na kami, ay wala na akong pakialam magutom kayo, may bigas naman dyan. Ulam na lang, problema ko ba?
OFW, then magsasabi yung family natin sa Pilipinas ng mga problema. Ang number one na naapektuhan sa atin is emotionally. So, yung isip natin is nagpo-focus dun sa problema nung nasa Pilipinas. Then magkakaroon ng apekto dun sa trabaho natin. Then sometimes yung mga employer natin sasabihin, oh, what's wrong with you? Bakit ka umiiyak? Bakit ka malungkot? Yung ganun, mananotice nila na there is something na hindi tama sa iyo. Correct. Yeah, very good. Yeah. So, ano ba dapat? Ano ba dapat? Ano ba dapat ang ating gawin? Ito rin yung isa kong natutunan, and kasi yung boss ko is parang pamilya na ako sa kanya, ma'am. Then tinuturuan niya ako yung mga ano dapat kong gawin, yung mga ganun, especially sa emotionally. My boss, sinasabi niya na dapat turuan mo yung pamilya mo na mag-share ng responsibility. Hindi lang ikaw yung maggagawa ng lahat. Turuan mo, i-educate mo yung family mo para mag-less yung problema or yung responsibility mo sa pamilya mo. Especially ako po ay panganay. Ang tatlo po kami. Then, pinag-aral ko yung kapatid ko. Then, as in talagang mahirap maging panganay. Opo, mahirap maging panganay kasi pag panganay ka, sa kultura natin mga Pilipino na pagkatapos mo mag-college, responsibilidad mo, tumulong sa pamilya mo. Yun yung mindset ba sa Pilipinas. Then pag sinabi nilang, oh, abroad ka, kailangan mo, malaki yung share sa family mo, kailangan mas malaki yung naibigay mo kasi yung bang mindset ng mga Pilipino is, porque na nasa abroad ka is, oh, maraming pera yan, mga ganun ba, ma'am? So we have to share the responsibility sa ating pamilya. Thank you. Thank you for highlighting the fact na there is such a thing as shared responsibility. Ngayon, it is a challenge to all of us. Paano natin yan i-actualize? What I mean is, yan, marami tayong mga problema, di ba? Si Henry sabi niya, may bigas na mga kayo dyan, ulang sa akin pa. Yeah. Yan is, ano lang yan, no? Parang istorya or mga, anong tawag mo sa Tagalog, yung pa-charing-charing lang na line or statement. Pero, Hindi mo matiis. paano ko talaga yan ma-actualize sa reality? How do we do that? How do we do that? I think being a migrant worker, being a woman migrant worker, I think responsibility din siguro na tayo ang mag-shade ng discussion sa family. Na huwag yung sabihin na okay sa lahat ng panahon ang buhay natin dito sa Malaysia. Na come to think of it, mas mabigat ang buhay sa labas ng bansa. Di ba? Pero, ang nafe-feel nila, Okay ka lang. beauty. Yes. Di ba? Sarap buhay. So, ngayon, perception is different from reality. Intindihan nyo? Yes. Ang perception is different from reality. Ang perception nila, ang garang-garang ng buhay natin dito, we can go anywhere we like, we can buy anything we like, we can eat food we like. Pero hindi nila alam na, hindi kayo lang pala yun ng kaibigan, okay. Mag-birthday dito, pumunta ka, masarap yung pagkain. At saka, ang sinishare natin sa social media, puro gala, puro masasarap, selfie, ALCC, ano pa yung Central Market, Merdeka, saan pa yun? Sabi nila, my God, nag-i-enjoy si Mama doon habang ako dito, hindi bili ng ano. Right? Yes, Doc. So, we also need to examine what we share to the social media. TikTok, Instagram,
Facebook, Sorry. saan pa ba yun? Ano pang platform yun? Ano pang social platform yun? Twitter po, Twitter. Yeah, because remember the responsibility has to be shifted, to change. That perception that we are enjoying our life here is not true. And in fact, we are struggling. Ang realidad is different. Okay, now, one way is also to, as I said, to initiate discussion with your family. Sino ang mag-handle kahit kung may sakit si baby, kung pwede ba, huwag nyo na lang sa akin, you know what to do, di ba? Huwag nyo na lang masyadong i-stress na wala kami pambili ng medicine. What happened to our support network sa Pilipinas, sa community? Kasi siguro hindi nyo rin sinishare sa pamilya kung ano yung struggles nyo dito. Parang sinishare nyo pero para bang galit. Alam mo, tata, si Mi. Ayun na dyan, tata. Siguro pwede rin na sabihin, actually, wala na akong pera po, kayo na lang dyan. So again, the strategy of having an effective communication skill. Strategy to huhugot ka na naman. Kasi ganun yung aking kasi nakikita ko naman, lahat na lang, sa akin, sasabihin pa kahit, walang, ganito, ganyan. So, sino pa naman hindi may-irita, meron naman ang, kulang na lang ang kulang. Dumating na yung package, may nakuha sa purpose, nakakapadala ko pa lang. Sasabihin ko walang ulam, magugutom na, may bigas naman, may tindahan na utangan. Pati ulam sa akin pa sasabihin, wala kami ulamin. So, ay hindi ko na responsibilidad yan kasi nagbibigay naman ako. So, hindi na ito problema ko. Problema nyo na yung kung magutom kayo, bahala kayo sa buhay nyo. Hello. Sa akin naman po, iba po. Kasi ako, mahilig ako mag-share ng experiences ko, yung mga nararamdaman ko, sinishare ko kay mama, kay papa. Kaya sa akin, wala akong problema when it comes sa anak ko na iniwan ko sa kanila. Kasi pag may times na sasabihin ko na, ma, gusto ko na umuwi, di ko kaya yung trabaho dito. Parang sinasabi sa akin na, sige, konting tiis na lang. Kung gusto mo, tapusin mo na lang yung kontrata mo. Hindi ka naman ang pababayaan dito sa bahay. So parang positive palagi yung binibigay sa akin. Tapos pag may problema sa bahay, hindi na nila masyadong sinasabi sa akin na may bayarin, saka may ganyan. Kasi si mama at saka si papa, may mga extra income din. Kaya di ako masyadong nag-overthink dito. Kaya yun lang. Ganda. Thank you. Yeah, I like the term overthink. I like that. Overthink. Most of the time kasi, parang dinididid natin yung isang sentence lang na yun, dinididid natin hanggang sa pagtulog, hanggang sa kinamukahan, parang wala nang ibang umiikot sa ating isipan. Yun na lang. While it could affect us, but we should know how to handle situations like kausapin, kausapin lang at saka to make, to clarify. Just to have a quick joke doon sa sinabi ni Hermie kanina na ulam, pati ulam, inaanin pa sa akin. Kasi sa Bisaya na joke ba? Sabi, may bigas na yan, may humay is rice. Kailangan pa ba yan ng ulam? Something like that. Humay na yan pagkain na yan, that's rice. So, may bigas naman, kaya may muna yan, kahit walang ulam. Kasi, humay na yan. Kaysa, kamote or sa kahoy or sa mais. Kasi sa atin naman, basta rice or humay, sa amin, as if special yan talaga. Kasi others,
survive on corn. Yeah. But actually, sa totoo lang, side bit lang ito, sa totoo lang, mas maganda pa yung kamote actually. Siyempre yung kamote, true. Yeah. Health-wise, i-google niyo kung anong epekto ng rice kumpara sa kamote. Yes. Kaya mag-ano tayo ng diabetes, marami sa Pilipino ng mga diabetes kasi only ang rice, only din ang sugar doon. Kaya ito, tumataba tayo. Isang kilo lang every meal, okay na, di ba? So that is quite a challenge. So itong sharing just now was given to you, and you share in fact with the hope that we are able to distinguish, no? We are able to see a separation line between yung responsibilities responsibilities ng realistic, in reality, ano yung responsibilities ng husband or men in the family and the women members of the family. And in the scheme of things, dapat sa katotohanan na sitwasyon, dapat ang husband and wife or men and women in the family should handle the responsibility together. Hindi lang yung para si migrant mother or migrant sister or migrant aunt lang ang o lola lang ang mag-handle ng responsibility. Okay. And moving on to the next level ng ating module. Time check lang. Sorry, anong oras na? 11:20. What time is our lunch? 12. Okay. So, I have about 45 minutes to run through this, but this is the most important part of my sharing. Earlier we talk about problems, right? And later we also talk about the idea that in the scheme of things, yung burden na yun, yung problema na yun, mas lalo na dito sa babae. Na heavier sa ating side. But that should stop. We should change that perception and reality at saka practice. Now, there's such a thing as self-care. What is self-care? I want to see other hands. I-commonize here. Pangangalaga sa sariling kalusugan. Anong kalusugan na yun? Wow, bright si Manay Sally. Kalusugan hindi lang sa physical but psychological, mental, and so on and so forth. Ano bang meron ba sa atin dito na hindi nakakaintindi anong meaning ng self-care? So I just say self-pity, but actually it's self-care. Uday, Concern for your own happiness. Uday, tama ka. Hindi self-pity Iba yun self-care. Kasi, bakit self? All this while, we look at our children. All this while, we think of our parents, aging parents, our husband, ating mga anak. Yeah. But then, ang focus lagi doon sa ibang tao. Wala sa ating sarili. Na kung tutuusin, tayo ang nagtatrabaho. Tayo ang nagbibigay ng pera. Anong ginagawa natin sa atin?
Tinitipid. Tinitipid. Sa sarili. We are all blessed this morning kasi nandito tayo. Yung iba na wala dito ngayon sa pagpupulong-pulong na ito, ubos na. At hindi nila alam ang self-care, di ba? Hindi nila alam. So, when we talk about self-care, we are talking about how do we ensure that at any moment we are able to handle work stress, psychological problems, emotional problems. Ang problema is how. Okay na yan. Sabi ni Manay Sari kanina, there are many different domains. Yung ano tayo siya? Okay. Self-care means practice of taking an active role in protecting one's own well-being and happiness, particularly during period of stress. So when we say well-being, we are not only looking at the physical side of it na wala tayong ubo, o walang COVID, o walang lagnat, but those things that people do not see. Diba? Minsan, okay tayo physically, or nagpapanggap tayo na okay, di ba? Yes. Kahit na masakit yung ulo, ako din Yes. ganun eh. Kahit masakit na yung ulo ko, ay, mabigat na masyado. Nag-aala ako ng presidente ko, fine, it's alright. Pero, Something inside. deep within, nasa-struggle ako. Even if physical na nakikita dapat ng mga tao, pero hindi pa rin nila nakikita na masakit na pala yung ulo mo. We are able to hide these issues or stresses in our life. Kaya-kaya natin itago. So, kung gagawin natin yung active na strategy, na ipakita natin yung ating stress, physical. Kagaya ng, siguro lahat naman tayo dito siguro ay pinapakain ng ating amo 3 times or 4 times or 5 times a day. Anli ba yung pagkain natin sa bahay? Ikaw? Anli? Sino yung may limited na ano, pagkain dito? Ala. Anli ako. O baka nag-diet naman kayo. Ate Eva, Limited ako kasi naiyak ko sa awa ko. Hindi ako ng pagkain ko kasi iba lang yung broccoli, cauliflower. Makain din ako pag nag-boiled ako o nag-stick ng broccoli, cauliflower. Mas gusto ko po kasi yung okra o kaya sitaw o talong. I see. Isa. Kasi ang broccoli kasi, kung sa Mindanao, alam mo yung broccoli namin galing pa sa Baguio eh. Diba? So, ang layo-layo naman, o sa bukid naman. Ang layo ng bukid naman sa kabilang dako ng Mindanao. Bukid naman is Mindanao, but ang pag-transport ba ng vegetable na yun. Pero yung nakikita namin kasama na ako dyan kasi sitaw, okra, easy to plant at the same time, nasa backyard mo yan. So, yung familiarization ng mga vegetables. Diba? I agree with you on that totally. For as long as kumakain ka naman ng vegetables, kasi yung broccoli actually, ang equivalent niya, mas mataas pa yung nutrients ng alubati kaysa sa broccoli. So sabihin mo, i-educate mo si Madam. Uy, Madam, yung local spinach dito, mas mataas. Kale ata ang sinatawag nila sa English yan. Kale, yung alubati. Mas mataas pa yung nutrients ng kale kaysa sa alubati. Sa broccoli. Spinach. Spinach? Water spinach yung tawag. Basta, ako sabi ko, yan, alubati yan. Ano yan sa English? Hindi ko alam. Basta mas mataas yung mga yan. Kasi ang kale, magaspang ang kale eh. Ganon. Dry na magaspang siya na kulot-kulot. I see. So,
Pero sa in reality, meron naman available naman yung food. Yeah. But sa AMCO, most of the time we receive complaints from workers who are not organized like all of us here, na parang nililimit ang kanilang access to food. So, sila pa ang nagbabayad, sila pa ang bumibili ng